Guys, hello guys, magandang umaga po sa iyo. Welcome to my vlog and for today's video. Kumusta po kayo? Kakarga ko tayo ng mga gamit guys. Kakarga ko tayo ng gamit. Kakarga natin itong gamit nito guys. Ito. Pagka natin dito sa ano, sa kulong service, sa kulong-kulong ko. Mga tanso yan guys. Pultang na naman yung ating service. Check muna natin dyan. Ayan, metro, yung teflon. Ito na natin guys kung ilang teflon yan guys. Yan guys, teflon yan, marami pa. Yun, marami pang no, konti na lang rito natin guys, jobing, konti na lang ito. Sana magdala sila mamaya guys, konti na lang yan. Ito yung panggayat namin guys, mamaya ito dadalit kasi wala pa yung isang magdadala nyan, kaya doon ako sa service ito naman dito pupunta na tayo guys. Guys, kakabitan natin ang clam to. Kakabit natin clam guys dito. Yan, panragayan guys. Tapos yan. Yan. Kakabit natin ang clam yan guys. Ito lagyan natin ng gasket guys dito sa ilalim. Ito guys, para walang tagas. Yan guys. Nalaglag na. Parang isa kasi guys, may leak dito. Yan guys, katulad kahapon doon may leak. Yan.